Asan po si Bri? Ay! Hindi ko makita si Bri. Asan na? Tatago ikaw? Sana si Bri? Sana? Saan? Ay! Ay! Asan si Bri? Hindi ko makita. Ayan o. Asan na? Nawala. Wala na. Wala. Ay! Hindi kita nakita. Ang galing mong magtago talaga. Ang galing. Oh, nawala na naman po siya. Uy! Ang galing mo talaga. Ay. May nakakita po ba kay Bri? Asan ba siya? Wala? Wag! Angelo, ayun o. Ayun siya o, ayun siya o. Ayun po siya o. Ayun. Ay. Oo, untog ka. Oh. Oh, tago ka na dito. Tago. Hide ka dito, hide. Bilis. Hanapin kita. Saan si Bri? Asan po si Bri? Hindi ko makita si Bri ah. Siguro nagtatago po siya. Po? Muntog ba? Patingin. Dito? Bakit tumikit yan? Tago ka dun, bilis. Tago ka dun. Nagtatago siya. Dito lang po kami ngayon ulit sa taas kasi yung mama niya nagpapahinga doon sa baba. Ito po kasi nangungulit eh. Nangungulit. Ayan o. Hindi naman siya pwedeng buhatin ng mama niya. Ayan o. Ito siya. Ha? Saan ba yung mama? Nandun si mama sa baba. Nandun po yung mama namin sa baba. Yung mama namin sa baba. Nasa baba. Ito po siya oh. Ayan. Ako po nagbabantay sa kanya ngayon kasi ito ang gulo niya po sa baba doon oh. Huwag may subo yan. Tago na ikaw doon ulit. Tago ikaw. Ayaw niya na po. Dirty yan eh. Sige na, hide ka na doon. Hanap kita doon, bilis. Ayaw na po niya. Hide ka. Asa na si Bri? Asan na siya? Nagtatago na naman siya. Yan po yung bunso namin na napakulit. Hindi na po siya nabubuhat ng mama niya dahil yan po, matatamaan yung bukol ng mama niya. Kaya yan yung mga nandito po sa bahay nagpapalitan magbantay dito sa makulit na to. Ito po. Ito. Napakakulit po niyan. Maipit ka. Ayan, maipit. Kasi pag binuhat siya ng mama niya, ang likot niya po. Natatamaan yung bukol ng mama niya sa dibdib kaya hindi na siya talaga nabubuhat halos ng mama niya. Ayan ang likot niya, no? Gagalawin yung laptop ng mama niya. Dito ka na. Dito tayo. Doon ka o sa ano? Ito sa bahay mo. Ayan. Hindi masyado magulo ngayon. Maya lang, disaster na naman to dito. Ayan, umiiyak na naman. Gusto nang bumaba na ito. Halika dito. Ano si mama? Nagpapahinga doon. Mamaya na tayo bumaba. Bakit? Ayan po siya. Mama? Nantay kay mama? Ayan, gusto na naman niya bumaba. Pag naiinip na siya dito guys, yan, papabuhat yan. Ayan siya, ayan o. Sabihin niya gusto niya na bumaba. Dito muna tayo. Ayan, bababa. Sige, baba mo na lang yan. Dito na muna tayo mag-play. Ayan. Ayan, nainis na po siya. Ayan. Naku, kay ate yan. Nagulo mo yung mga pangkulay ni ate. Lagot tayo. Ngayon, ganyan lang po kami ditong dalawa. Pag nandito kami sa kwarto, itong batang to, bali yung dalawang kapatid niya nandun sa baba. Hindi naman naalagain yung malalaki na. Ito lang talaga po. Bali yun paggabi, katabi naman siya ng mama niya matulog. Yan, ganyan lang po siya. Maghapon siyang ganyan. Lalaro.
Dede, matutulog. Yan, ayan, nangingialam na naman po siya, oh. Ayan, suot mo na yan. Yan, di pa masyado magulo ngayon dito, ayan, oh. Maya yan, ayun po tinaob ko yung upuan kasi pag nalilingat ako, mapatong siya doon, baka mamaya mabagok dito sa ano, sahig. Naku, kinalat mo yung rubber bands. Lagot tayo. Kay ate yan. Naku, lagot. Kinalat mo na. Tabi natin. Lagot tayo kay ate. Baka mamaya maisubo niya eh. Liligpit ko lang guys. Yan, nailigpit na. Ito yung mga goma. Mamaya maisubo mo eh. Ito, wag to. Sinusot yan ni mama, wag yan. Ito, unicorn mo. May benda na to, ah. Pinilayan mo ba yan, Bri? Naman nakita mo dyan. Yan. Lagot ka talaga kay ate. Yan, ganyan lang po siya. Ngulit. Pero mamaya pag na-miss niya yung mama niya, mag-iiyak na naman yan. Bababa, magpapabuhat sa mama niya dun. Andun sa baba. Hello, Bri. Tingin ka dito, Bri. Eto, oh. Ayaw niya pong tumingin. Seryoso.